Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wal-'adiyati dabha. Ako si Allah ay nanunumpa sa mga kabayo na tumatakbo na nangangapos ang hininga, Fal-muriyati qadha. na kumikiskis ang tilamsik ng apoy sa kanilang mga paa, Fal-mughirati subha. at gumagalugad sa pagsalakay sa bukang liwayway, Fa-atharna bihi naq'a. na nagdulot ng makapal na alikabok sa mga ulap, Fawasatna bihi jam'a. na nagpupumilit na makapasok sa gitna ng kaaway. Innal insana lirabbihi lakanud. Katotohanan, ang tao na walang pananampalataya ay walang pagtanaw ng utang na loob sa kanyang Panginoon. Wa innahu ala dhalika lashahid. At siya mismo ay magiging saksi rito. Wa innahu lihubbil khairi lashadid. At katotohanan siya ay marubdob sa kanyang pagmamahal sa kayamanan. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Hindi ba kanya batid na kapag ang mga taong nakalibing ay muling bubuhayin, Wa hussila ma fis sudur. at ang lihim ng dibdib ng mga tao ay mabubunyag, Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. katotohanan sa araw na ito, ang araw ng muling pagkabuhay, ang kanilang Panginoon ay lubos na nakakaalam sa kanilang mga gawa.